Okay mga boss, nagbabalik tayo sa Easy Work TV, no? So meron na naman tayo dito ang panibagong gagawin na Hyundai Accent 2020 model. Ito, si Sir may pinatingnan ng ibang aircon technician. So ang sabi, compressor daw yung sira, no? Ayun, doon compressor din yung sira mga paps. Tapos kasi hindi raw gumagana. So hindi gumagana yung compressor. Ngayon pagdating naman ito sa akin, chinik ko din sa loob. So chinik ko din yung system niya, in-scan ko. Ito yon, in-scan ko siya. Start muna natin. Bago sa mga kape sir, may kape dyan. So, in-scan ko din sa mga paps, ano, buksan natin yung aircon. Nakabukas yung aircon. Wala pa rin lamig, no? So, dito in-scan ko siya, tinignan ko yung sa system ng aircon. Ayan lang, sana yan. Okay, ito. Itong dalawa nakabukas mga boss. Ayan, oh. Nakabukas, ano. So kung nakikita nyo sa compressor naka-off yung yan, so dapat nagbubukas din yan. Ngayon pagpapatayin natin to, patay yung aircon. So naka-off yung AC condition at saka AC to request ECU switch, ano. Ito yung papunta doon sa computer box para magtaas ng idling. Pero sa compressor wala pa rin. Buksan natin number 2. Okay, wala pa rin, no? So ito yung troubleshoot natin. Ito hindi compressor yung sira kasi may time na lumalamig, may time na hindi, no? So hindi tayo pwede mag-bypass dito kasi pag nag-bypass tayo mga boss, pwedeng hindi gagana tong minor para sa ECU, no? Sinding unit para sa ECU para tumaas yung idling niya. So kita nyo pati yung fan low hindi rin nag-on. So ito yung sa aircon, fan low, tsaka yung fan high na yan, ano yan, pag tumaas na yung init ng makina dito sa labas. Dito sa labas. So hindi nga gumagana yung compressor. Ayan, no? Hindi nga gumagana, no? Hindi gumagana. Ito muna, ito troubleshoot natin. So una-una check ko muna yung mga fuse dito. Pero hindi pa to basta-basta masira kasi 2020 model pa, ibig sabihin goods pa to mga fuse nya, no? So ito yung relay. Mukhang tin line na rin binuo, no? Ito yung relay, oh. Mukhang tin line na tong bunutin yung relay, sir, ano? May marka na nga eh. Oo nga, oh, yun, oh. Tinry na bunutin niya. Tinry bunutin, tapos senior siguro nila. So check ko lang muna kung may positive. Wala na eh. Gas na yan. Wala na rin. Wala na dyan. Wala ako ng long nose. Meron dyan sa mga terminal. Ang daming pilog pa. Saka test light natin. Bunutin ko lang tong relay. Check din natin kung meron siyang, kung ano yung wala sa kanya. Alam ko ang wala dito, ano eh. Alam ko wala dito negative. Kasi yung negative yung galing sa loob. Ayan, may positive. Ito galing sa loob to. Okay, negative, positive din. Ayan, o. So kung nakita nyo yung ilaw na yung mga boss, mahina, dapat malakas yan, ano. Ayan, dapat malakas yan yung ilaw na yan. So yan yung galing dapat dun sa loob. Yung kabila wala, o. Nakakabit na tayo. Ayan, dapat malakas to. So ito yung troubleshoot natin. Dito ako sa loob mag-focus. So patayin ko muna yung engine, tapos balitaan ko kayo mamaya pag na gawa na natin.
Okay mga boss, so babalik tayo dito, no? So, Puso. start lang natin. Ngayon, chinik ko lahat, nag-aircon. So, hindi pa rin pumapalo yung ano niya na. Kita ko lang. Hindi pa rin siya pumapalo. So, ganoon pa din, no? Ayan, no? Ngayon, tinignan ko dito sa baba yung function ng pressure switch. So, kailangan hanapin lang natin. Kasi gusto ko lang ito, oh. Ang reading niya mga boss is 00. Ano, 00. So, walang reading, no? Ayan, no? AC pressure. So, ito sa AC pressure switch to nakalagay. Ngayon, Wala may kasalanan eh. tinignan ko 00. Dapat magkaroon ng reading yan mga boss. Dapat magkaroon ng reading yan. So, dito ako sa labas. So, dito ako sa labas, tinignan ko, may freon. So, ang reading niya dito is ayan, no? Sabi natin 120. Sabi natin 120 mga boss. Tapos naka-install naman yung gauge natin dito, ano? So nakakabit naman yung socket ng pressure switch. Tanggalin muna natin. Ano to? Na-check ko na siya kanina. So nakita ko, ayan mga boss, grabing basa ng langis, no? Ayan. May tama yung pressure switch niya kaya walang reading. So nagkaroon ng grounded dito. Yung gagawin natin, papalitan natin yung pressure switch. Tapos i-scan natin ulit. Papakalas ko muna yung para mapalitan natin. Ayan mga boss, oh, nakalas na natin yung AC pressure switch ng 2020 model na Accent. So kung nakita nyo, ayan, oh, grabing basa ng langis. Pabili muna tayo ng ganitong pressure switch. Ayan. Papabili ko muna. Okay mga boss, naka-install na yung bago, no? So, tinan ko sira. Yung luma kasi. So, ito yung luma niya mga boss. Na pressure switch. Labo yung kuha ng part number, ah. Ito yun, no? So, nandun na yung bago naka-install na. Yun. Papakabit na natin yung socket pagkatapos. Sa tabit mo yung socket, ah. Pagkatapos basahan pa natin ang scanner. Yung socket baka makalimutan mo, ah. So babasahan natin siya ng scanner. Ito siya sa loob. So bukas lang muna yung susi. Sana yun. So dito sa loob mga boss, no? Binabasahan ko siya ng scanner. Titingnan natin yung sa pressure switch kung magkaroon na siya ng reading, no? Kasi kanina wala siyang reading. Okay, saglit lang. Nasaan na yun? Hindi ko makita. Ayun. So kanina walang reading to mga boss, ngayon meron na. Start natin. Okay, no? Kung nakita nyo nagkaroon na siya ng reading, easy pressure, meron na siyang reading. So kanina mga boss walang reading yan sa pressure switch, ngayon meron na. Testing natin, ha. Aircon natin. Ayan, no? Pumalo na kaagad. Okay. Pumalo na sir, ano? Okay, may reading na siya. May reading na yung kanina, ano. So, ayan, kulang pa sa preyon mga boss, pero pumalo na kaagad, no? So hindi compressor yung sira. Pressure switch pala mga boss. Dahil kanina 00, naka 120 PSI siya.
So pagdating doon sa scanner mga boss, 0 yung reading niya. So hindi compressor yung sira, no? Okay. So meron na naman tayong panibagong ano mga boss, no? So medyo natagalan na troubleshoot ko kasi nga hindi ko iniisip na pressure switch yung magkakaroon ng problema, ano. So sarado ko lang yung mga bintana. Okay. Ito pakita ko dito para makita nyo. Okay, sana yun. Compressor. Okay. So kasi kanina mga boss, hindi nag-on yung compressor, no? Ito hindi nag-on yung compressor, pati yung fan low. Ang nag-on is yung AC on at saka AC request to ECU switch lang. Ngayon, tinutroubleshoot ko, hindi po thermistor ang sira dito, no? Baka kasi sabihin ng iba thermistor lang ang sira. Hindi thermistor. So chinik ko lahat yung system. Nung tinest ko yung pressure sa sakit ng relay ng compressor, tinignan ko may grounded, no? May grounded. So chinik kaya bumaba agad ako dito sa pressure switch. Chinik ko siya. Saan yon? So ang PSI niya doon kanina mga boss is 120, pero pagdating dito 00. So tiningnan ko 00 yung reading niya. Ngayon meron na, ayan ayan, di ba? Kanina walang ganyan kanina. So kahit na anong gawin ko 00, no, hindi natin makuha yung reading niya, no. So ngayon mga boss, okay na, napalamig na natin. So nandito tayo sa loob, kinakargahan ng kasamahan natin ng Freon, no. So wala tayong ibang kinakalikot mga boss, hindi tayo jumper ng wire links na ganito. Si Sir ay taga Pililla, Rizal, no. Dumayo pa siya ng Pasig. So nag-automatic na ba? Sige. So dumayo si Sir ng Pasig para mapacheck yung aircon niya kasi yung pina-check niya doon, sinabi na compressor daw yung sira. So hindi ako nagsasabi na compressor kaagad hanggat hindi ko mabasagin. Sabi ko kay Sir, kailangan natin i-reading muna, ano. So ito, na-reading na. Ang troubleshooting ko mga boss, baka sabihin ng iba, puro na naman ako dada. So mga boss, alangan namang kasi hindi nga ako basta-basta na jumper ng wire, no. So, ang troubleshooting ko ito lang, yung scanner lang. Yan lang yung troubleshooting ko. Diyan ako nagbabase sa kanya. Pagkatapos saka ko sa ina-analyze, saka ko siya tinitingnan kung saan doon, ano. So pressure switch walang reading. So sa pressure switch na ako nag-focus, no. Kasi sa compressor hindi gagana yung compressor relay hanggat hindi magti-trigger yung pressure switch, no. So ang nangyari, kapag sa iba, hindi sa paninira, kapag sa iba ito napunta, pwedeng, kasi ang sinabi doon sa unang tumingin kay Sir is compressor, So compressor, pag nirerektahan yung compressor, ang sasabihin compressor ang problema kasi umiikot pero walang bomba. Yun ang magiging problema doon. Pero nung tiningnan ko, hindi naman compressor ang problema. So ngayon malamig na siya. Mamaya kausapin natin si Sir kung ano yung may niya sa atin. Okay, update mga boss. Okay na. Malamig na yung Hyundai Accent na pinalitan natin ng pressure switch. Iniscan na rin natin. So pressure switch ang nakikita nating sira, ano. Relay, hindi ako napalit ng relay. Tinroubleshoot ko lang siya dito, ano. Dito tayo sa loob. Ayan si Sir. Ano Sir, ayos na, lamig. Ayos na, malamig na. So okay na mga boss. Yan si Sir. Okay lang sir makita. Ayan si Sir mga boss, galing pang Pililla, no. Ayan. So yung Accent niya, na-solve natin yung problema. 2020 model. Muntik nang bumili si Sir ng compressor kasi unang diagnose compressor. Pag bumili, ganun pa rin mga boss, hindi rin mapatino yun.
So, natsambahan natin na naman ano. Maraming salamat pala sa pag-subscribe sa YouTube channel ko. Sa Easy Rock TV. Thank you.